Mula sa bayan ng Sangkintin, Pangasinan, tanaw ang nagngangalit na apoy na yan sa kabundukan. Yung pala, nasusunog na ang paanan ng Caraballo Mountain Range sa barangay Kalitlitan sa bayan ng Umingan, Pangasinan. Nakumpirma yan nang magpalipad ng drone ang tauhan ng vice-alkalde ng bayan ng Sangkintin. Yung bundok kasi dugtong-dugtong naman yan, sir. Hindi naman yan porque nagkumpisa sa barangay ganito o sa part ng ganitong bayan. Ang concern lang namin dito, syempre, yung Dipalo Eco Park namin is medyo kilala ng tourist destination. Syempre may mga puno, nasusunog lagi. Halos taon-taon kasing ganito, wala namang natigil. Suspetsa nila, posibleng dulot ito ng mga nangangaso sa lugar at posibleng nagsimula kahapon ng hapon February 11. Usually, mga ngaso ang tinuturong may gawa ng mga ganyan, may mga nagpupukon. Ang problema, pahirapan ang pagtuntun sa lugar, lalo pat wala naman daw daan papunta roon. Air acid para sa fire, pero I don't think na meron tayo dito. But we plan to augment, sir. Wala ko kaming nagagawa sa ngayon, sir, tungkol dyan sa augmentation at pagsawatan ng apoy. We just have to pray siguro na umulan. Kasi you cannot access the area naman by land. Dahil paano mo mapapaabot dun yung ano ng bumbero. Ang meron lang naman kami bumbero is bumbero na pang, di ba, mga wheel. Okay, sir. Fire truck lang naman. So wala namang air acid na para dyan. Sa ngayon, nagpapatuloy pa raw ang bushfire. Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang BFP Umingan. Pero sa kanilang mensahe, wala pa raw na ire-report sa kanilang bushfire. Jose Robert Inventor, RNG News.